Hello guys, my name is Maria at ngayon ay tuturuan ko kayo kung paano gumawa ng YouTube account. Unang-una, dapat meron kayong Gmail account. Kung wala pa kayo niyan, tuturuan ko rin kayo niyan kung paano gumawa. Dahil ang Gmail account nyo o ang Google account nyo, yun ang gagamitin yung account sa YouTube. Okay, let's start. Hello guys! Salamat po sa panonood. Ngayon, alam niyo na kung paano gumawa ng YouTube channel. Hindi na rin kayong mag-start katulad ko. Sana nakatulong po ang video na ito para sa pag-uumpisa nyo.